Wala ni shot na bitaw. Utang. Magandang gabi, mali. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. So, bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol. Idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please po idol, mag-subscribe ka at hit na lang po ang notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong upload na videos. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, scene of the crime operative. Tara! Change flavor na pod. So Kalinan versus Mintal nga ikaduha. Ano man wala kani? Si Agang Dudong Stugay laban sa Mintal. Kalinan. Sige na, sugdi na. Kalinan. Kalinan. Handa ang farm ninyo niya. Shout out na yun. Tunganin yung patong pa mo. Wala, disinta. Ayun lang kayo magsaba. Ayun lang kayo magsaba. One, zero. Bukan ni mo kita. Nagsugod na. Bayad mo dito ba? Dako ra kayo pod. Mintal. Oh! Chris! Ay, gwapong sugal na yun. Sugal na yun. Parehas ha? Oo, parehas. Wala. Parehas. Score 2-0. Yun nga. Tres, 0. Alinan. Wala ni shot na bitaw. Utang alaw. 4-0, nalipat ang tig-video. Ha, nalipat. 4-0. 4-0. Wala dyan, rin mo. Lakso mo na pictures.
Balik dos dong. Wala siya, wala. Wala, boss Pitoy. Umubo ay short dito ko. Umubo ay short. May dos, pero 5 na. Twist lang, may twist lang kwarta oh. Twist line pa nga nito. 1-4. Two four. Dos cuatro. Wala. Plus 5. Plus 6 na na. Plus bull na. Last ball. Yeah, award last ball. Plus 6 na. Okay yung tagpungkol na yung player. Bakit doon nito? Alibang na. Okay no, dahil mo 3 bull rin. Three four. Last time. Five three. Sige bang suyog da. Di ba klaro ang Ay, kulot sila buka. Hindi magubadlo. Mura magkaroon pa nakakuha ng... Ano ganyan? Maragakanon ka. Ano ganyan? Kabatanon ka. kita kang di na maklaro bitaw. Isit. Tayo sigsagit ka rin. Four five. Pareha 5. Ako, akong luma. Kalinan. Kalinan si Katas. Foul not counted. Kalinan si Katas. Dato, kita nagago sa ni Dato. Ano kay 500 na. Ako na sila kwarta ng hunter. 300 hunter na. Sa larili. Kalinan si Katas, kalinan. Sikatos, kalinan. Kalinan si Sikatos. Kalinan. Oh, laban na mintal ha. Kalinan 5, kalinan 5. Backyard farm, pagka gini. Sila lagi atik to niya gano'n. Ay, nausa! Ubali! Ano naman bato na lang?
Six five. Kasi ninyo kay. Bloopers. Hoy. Okay kita yung game kay batangan ni matang ban na babalo. Ay yung video. Ay na siya subscribe na ako mo subscribe. Report pa ako. Report pa ko. Pareha size. Report pa ako ni. Okay, may atchop. Foul. Lamang isa. Ah, sikatos. Kalinan. Kalinan ni sikatos. Uy, nibis. Kalinan. Kalinan ni sikatos. Pareha site. Oh, sikatos. Kalinan si sikatos sa kalinan. Tali. Kalinan si sikatos, kalinan. 8-7 lamang mental. Kalinan si sikatos. Kalinan si sikatos. Kalinan. Kalinan si sikatos. Kalinan si sikatos. Ah, sikatos. 9-7 lamang mental. Ah, napakanakol. Skalibo. Wala lang. Oh, pila na. Kawa di pasti 8 patong. Kunin pa. Sikatos. Tapos sikatos. Oh, 3. Ano yung ano yung awa? Grabe lang, naglaro-laro na ba? Di man ta kontra. Di ta kontra. Okay lang gunita, ito tuabil nun. Diyan sa basta ka. Ah! Ay, patay. Score 9-7 lamang mental. Nanawan ng gunang 300 siya. Eight nine. Sige daw, luwag-luwagin daw ng isa. Lamang ang kuhan, mental. Latmen ang lamang. Latmen. Balik dong. Ito ano kukas ba? Ano na dula. Kapoy na. Mental.
Mental. Bayar umumnya. Oo, isa ko si Gatos sa sugal yun. Ako yun, siya. Tara na sila. Once, 8. Last ball. Iya, anadong. Anagong. Lagi, sige mo. Rikiri ko. Game ball. Winner mental.